Going to Balera. Dito na si Tol Josh eh. Pakita sa niya si Tol Josh. Tol, Todi ka. Ito ang aking son Pete, Ate Christine. Yeah. Shoutout ka. Oh, ito kasama ko si Tol. Dito Balera kami. Mga tol. Si Tol Robert. See you. See you ha. Subscribe kayo mga tol ha. Pag hindi, wag na kayo manood. Joke lang. Out ka. Wash out. Wash out ka sa ex mo tol. Para Wala. Joke lang. Masabi mo ngayon tol sa biglaan na natin. Biglaan ba to? Nakaplano ba to? Nakaplano to. Parang no? ganon. Parang ganon na hindi. Oo. Medyo madilim lang mga tol. Pero okay lang yan. Gabi na kasi mga tol, kaya madilim. Ano, first time ko nasama sa vlog ang aking son Pete. Kamusta Tol na Josh. kayo mga katol? James Vlog. Yun o. Kumusta na kayo mga ano dyan sa Brunei? Okay lang ba kayo dyan? Shoutout mo yung mga taga Brunei mong tropa. Shout out dyan sa mga taga Easy Printing. Mag-print lang kayo na mag-print. Mga tol, nakalimutan yung ano, isang bag namin. Balik lang kami. Yeah. Tapos na. Dito na kami. Dalawa ka total? Di yan lang tol. Yan, nakalimutan namin mga tol. O, shoutout muna kayo mga utol. Alis na kami. Bye-bye. Bye sa inyo. Bahala na kayo dyan ha. Takas muna kami. Time check daw mga tol, sabi ng Tol Josh. Ano na, 10:49. Kaya pa naman. Ano may kubaw no? Ano kayang ano yun? Ito. View up. O, saan ito? Main terminal kubaw. Sa Dande. Ano bang daan doon? Ano bang biyahe doon? Alimol? Alimol pala doon. Sin North to tol eh. Ay, sa North. Bumiyahe na ata tol eh. Oo. Ito. Bus. Dami nagbababaan. Yan. Harapan tayo tol. Tara. Sa? Terminal ng bus. Mausok sa litik. Oo, ano din yun. Ano din yun eh. Face mask. Anti-cancerous. Anti-alikabokis. Halika Boki. Yon guys, nasaan na tayo? Kamuning no? Kamaning na kami mga tol. Lakad Babaw lang na kami. papuntang terminal. Tawid ba yun tol? Tawid na? Hindi, ito lang. Dito Ilera na to, mga terminal. Ito Genesis to. Ayos yan. Dito na pala eh. Hindi na kailangan tumawid dun eh. Kala ko dun. Ito siguro yung ano no? Genesis. Kaya sa tawid yun? Ba't pala may tanong tayo no? Ano natin? Tara. Tanong kami mga tol, doon pa daw. Kasi ano nga to? Jackliner. Malapit-lapit na daw. Ibig sabihin, medyo malayo-layo pa yon pag ganun. Di ba? Baliktaran. Alam ko na yung mga ganyang ano nyo, mga tol. Wag kami. Pero okay lang naman kasi Okay lang yan. maaga-aga pa rin. Maaga-aga pa naman. Malapit-lapit pero malayo-layo pero maaga-aga pa. Ang gulo mo. Ano tol? Mga tol, 11:25 na. Tara, update ko kayo mamaya ha. Kasi medyo madilim na. Malaro. Ticket muna tayo. Ticket, tanong ka ticket. Video kita. Pabaler. Asya pa ba? May mga tao dito na mga naghihintay na. Abot ba? 11:41 pa lang eh. Hindi pa nga ata puno eh. Oh. Deluxe. Ha? Chance passenger. What does it mean? Waiting. Deluxe to ma'am. Joy Bus. Deluxe. Okay na yun. Waiting na lang. Waiting. Sige. Mahabag pa. No. Sila waiting pa rin. Ay, hindi na tayo waiting. Ayos. Biyahe na. Doon lang tayo nag-waiting na. Ah. Thank you so much, ma'am. Happy New Year. Tara, tol. Kahit alam pala yung hinihintay tol eh. Kaya ka nga eh. Oh my God, man.
dito. May talagang ay... Ganyan. Talagaan ng bagaan. May dalawa dyan kulang, tol. Yan na yan. Dalawang kulang. Sige, diyan ka na sa harap. Ikaw, tol, saka. Naka sa likod. Okay, naka dito. Mga tol, biyahe na kami. Time check is 12:10. Madaling araw. We time. Going to Baler. Yeah. Tol, Diyos. Sleep muna kami mga tol. May ulit. Update ko kayo. SM Nerd pa lang kami. Yeah. Okay ka lang ba dyan? Stop over kami mga tol. Good morning nga pala. Dilim eh. Sleep siya. Lamig mga tol. Saan ba tayo tol? Balar na to no? Yeah, good morning sa inyong lahat. Oras is 4:10. Madaling araw mga tol. Chill lang dito, lamig. Nakatulog ka tol? Nagising ako. Nagbukasin mo daw. Sarap nun. Gising nga ako. Kala ko nga ikaw yung tumayo dun. Ano yung flight attendant? Lalim po nga atan ako eh. Hindi pa tayo. Yes, mga tol. Dito na kami ngayon sa Sa attendant. sa Joy Bus pa rin kami, mga Joy tol. bus pa rin kami mga tol. Kanina nagpa-cute. Sarap yung tulog namin, mga tol. Sarap. Solid. Hinihiling. Solid yung bayad namin na 870 isa. Lalam. Mga tol, dito na ata terminal. Dito na ata kami baba. Na tol. Yun yung tricycle pala. Dito na kami mga tol. Ayun o, terno kami o. Angas. Bana kami mga tol. Thank you. Thank you Joy. Ako tol, umaambon no. Ang galing. Mga tol, ano lang namin. Hanapin lang namin Google Map. Ano masabi mo tol sa pinag-overstopan natin dito? Maganda naman siya, tol. Okay naman, chill lang tayo dito no? Chill ang vibes dito, tol. Ang oras na ba? Alas 5 na tol. Sunset kami mga tol, kain kami. Yan tol, buksan muna. Food trip. Yan. Ayun no, pansit o, spotted o. Foods kami mga tol ah. Pansit. Good morning mga tol. Time check tayo, 6:20 in the morning. Ang pecha is January 2. So nandito na tayo sa Baler, mga tol, sa Barangay Suklayin. Dito kami nag-stay sa Kubo, doon no, sa dulo. Tapos inquire kami ng Kubo ito. Ito yung contact number ni Sir Leo. Sir Leo ito. Kung Yan. gusto nyo mag-ano dito, Gusto niyo mag-inquire, ano siya, text niyo siya or call. Pasok tayo mga tol. Kasi tinanong natin to. Nasa daw? Nasa 54K. Fix na yun. Fixed price. Tara. Pasokin natin. So ito siya mga tol. Tara, pasok kayo. So, may lababo. Ay, ito mga tol. Diba? Kwarto. Pwede na to para sa akin. Tapos sa ibang mga tropa. Tol Josh, pwede na to dito. No, tol? Tawagdaan Tapos dito sa taas. Tapos dito, kapihan. Kapihan dito. Oh, di ba? Kapihan dito. Tapos dito, TV no? TV na dito. Dito mga mga design. Pwede na to. Ayos. maganda. Yeah. Let's go. Hindi masama. Pinatuloy po kami ni Happy New Year. Vlog muna tayo di. Ayun what's up mga kabulog? Puntahan namin yung bago nating kaibigan, Sir Leo.
Diyan lang ako sa Pereras? Oo. Oh, tingnan mo sabi ko. Ayun sa o. Pereras. Diyan po yung unang pasok namin kanina eh. Naglakad kayo. Lakad-lakad lang. Parang ganda ba? 25. Ito, parang topping na sa'yo. Welcome home! Oh, may bubong na rin. Tara. Pasok muna tayo dito. Bahay ni Daddy Amir. Ang simple house. Ito ang palikura. Ayun o. Buko. Ayun o. Ito malapit dyan mga tol. Kahoy. Tapos dito malilig. Tol. Ano ginagawa mo dyan? Igib tubig mga tol. Buhay probinsya. Ayos, di ba? Dito mga tol, only tubig. 50 pesos lang per month. Pwede inumin mga tol. Tingnan nyo, inumin ko ah. Diretso. Sarap. Galing sa bukal. Exercise mga tol. Tara, food sa Dito kami nakatira. Ay, diyan kami sa bahay na yan. Habang ginagawa po yung ano. Oo. Dito na kami mga tol. Kala Tito Dong. Shoutout ka muna. Shoutout. Shoutout! Oo. Morning po. Pasok. Yunisan kami mga tol. Ito. Joke lang. Yun, banig. Banig para sa mga nilalamig. Ang pulang bukaw. Time bayad time. Yeah. Tara na, alis na. Nang dinala sa puna. Malengke kami mga tol. Tol, saan tayo ngayon? Bali, mamaya na. Dito palengke, bili ng pagkain, isda, tsaka ano, bigas. Manok. Nakain na yung ano, ng bigas no. Apo, bigas po muna. Bigas wangi po. Kaswaki. Parang nasa punay pa rin. Bigas wangi. Bili kami mga tol. Test na ulan mo talaga. Ano? Ano? Salamat po. Yan ha. Gas, bibili tayo itlog. Tol, nabasahan na yung bigas na. Dito, Ayun, oh. fresh dito mga tol. oh. Puro fresh no. Palengke sa Baler. Ayun po dun oh. Ayos, nandito kami sa palengke ng Baler. Ano? Ay, hindi. Maganda din doon. Ay, wag. Wala. Ano po bibili natin eh? Petsay at saka Tara. patatas. Muulan mga tol. Umulan, silong. Pakita mo yung ala tol. Sabang Beach. Sabang Manila tsaka Lakti. Gusto ng hangin eh no? Sana all Baler. Yun o. Ha? Tignan nyo naman yung view. View mga tol. Shot. Tsaka. Kape muna tayo mga tol. Tsaka. Pampabuhay sa mga nilalamig na kalamnan. Mga tol oh. Dagat tayo. Mga tol, dito kami sa ano. Ano ba to? Lalawigan ng Oro. Kapitolyo. Ay hindi. Park. Ay hindi. Basta dito lang. Dito ata nag-office si Governor. Kasi ito yung ano. Basta mga park eh no. Oo, park. Pailaw niya mga tol. Ganda diba? Small bridge. Ay ang ganda lang. Kaya yun, pwede yung maglakad din o. Pag ano no, tol. Pwede.
May lusutan ba doon? Parang natok na ako ah. Parang. Ganda yun doon eh, no? Sa gitna. Nilamig yung mga isda mga tol. Ha? Nilamig. Nilamig. Kala ko nalunod. Hindi masyadong ano, no? Matao, no? Hindi crowded tol. Pati dun sa kabila, hindi matao masyado, no? Saan tayo daan? Dito? Wala dito eh, parang boot-boot lang, no? Ito. Mga food, boot. Malit lang siya mga tol, pero okay naman, maganda. Yung pailaw, maganda eh. Nagpaganda eh, no? Ito. Pailaw ni, ano, governor. Ganda talaga pag gabi, no tol? Oo tol. Talagay mo. Tara na. Simay ng hangin. Kausap si Daddy. Cut. Ginagawa mo? Nagsasaing mga tol. Galing sa bukal, eh, no? Bukal ng buhay. Aningas. Yan. Ito ang tinatawag na 1970s style. Yeah. Oh, di ba? Ayos. Oh. Libre gasol. Libre sa gasol, mag-init ka ng pampaligo. Pwede. Hindi matipid pa. Yan. Libre tubig rin. May bayad kaya lang mura. Pinakamura sa lahat, 50 pesos isang buwan. At pinakamasarap sa lahat. Saan ka pa? Saan ka pa? Nabalat ka na. Bigyan mo Yan. ng isang ganito kalaki, solve na. Na tinatawag na heavy duty. Heavy duty. Oo. Kung tawagin sa amin, Dapolan. The Poland. Okay na, nak? Okay na yan, Tan. Nak? Mo nahihirapan ka dyan, ha? Ano, nak? Okay na po yan. Tingnan natin. Sa patuloy. Silipin natin. Confirmation. Lakad tayo pa. Tansya-tansya lang yan, Tan. Sinipat lang ni Daddy ha. Ayun. Ginalang na nga, mga kaibigan. Lumilihab na mga kaibigan. Niliyab na. Oo. Ito ang tinatawag na malupitang luto. Ayan na. Sarap kaya kung ng ano naluto sa kahoy. Hindi kagaya ng luto sa gasol. Ayun na, mga kaibigan, lumilihab. Malakas ang hangin. Nawala yung lamig ko sa katawan. Kaya na pa ako giniginaw sa dagat. Mga tol, latag kami. Dito kami slip, oh. Tapos ito, banig. Ito ang tradisyon na higaan ng mga mayang Pilipino. Diba? Simple lang. Usin na natin. Ito mga tol. Roll na. Lambo. Oh, what's up mga tol? Magandang gabi. I-slip na kami. Dito na kami sa ilalim ng Kulambo. Bait ka lang dyan ha. Tol, Josh. Tutulog na kami. Ito, nakakulambo kami. Yan. Set up namin yan kanina eh. So hanggang dito ang ating video. or Nandiyan na sila, vlog, ano, sila mga tol. Arje. See you tomorrow. Nandiyan Maaga na. pa rin kami bukas eh. Bye bye, peace. Kita namin.